Kabanata 4 na raan at 26 The Night Banquet. palaging sinusuportahan ni Lin si Alex at ngayon ay sabik na sabik siya sa pangako nitong ihatid ang mga magulang ng class 6 sa pagpupulong. Sigurado siya na bilang kapalit na guro ay wala siyang pagkakataong makuha ang mga magulang doon. Habang iniisip niya ang sitwasyon, nagkataon na lumabas si Alex ng classroom papunta sa kanya. Mr. Ambrose, sigurado ka ba bukas? Tanong niya sa kanya, ano, Natarante si Alex sa tinutukoy niya. Mr. Ambrose, sigurado ka bang darating ang mga magulang ng class 6? Tanong niya, oo mahinang sagot ni Alex. Mr. Ambrose, kung pinaponte mo sila, mangyaring sulitin ang pagkakataon at siguraduhin na iintindihan nila. Ano ba talaga ang nangyayari sa mga anak nila? Ang mga mag-aaral sa class 6 ang pinakanakakagambala sa paaralan at sa kanilang mga magulang. Mag-donate ng kaunti sa kabila ng pagiging ilan sa mga pinakamayayamang tao sa Baltimore, lalong nagsawa si Lynn. Sa sitwasyon at galit sa ibang mga guro na napakaliit kay Alex. Habang nag-uusap sila, nakatambay si Eric at nanunood sa gate ng school. Malapit na ang appointment niya para makipagkita sa kanyang boss. Umaasa si Eric na tutulungan siya ng matandang lalaki na malutas ang problema ni Mr. Ambrose minsan at para sa lahat. Ang kanyang mga kaibigan ay umaasa sa kanya upang maalis ang bagong guro para sa mabuti. Asterisk asterisk, nang magdilim ang gitnang distrito ng Baltimore, nagsimulang pumunta ang mga tao sa mga club at bar. Stacy, where have you been? Kalahating oras na akong naghihintay sa sayo, excited na sabi ni Eric nang makita ang tatlo. Papalapit na mga babae, si Stacy, na laging mahilig magpaganda, ay napakaganda kaya nagningning ang mga mata ni Eric nang makita siya. Meron siyang nag-ensayo kung paano mag-apply ng mga pampaganda ng walang kapaguran at palagi niya itong ginagawa ng perpekto. She looked stunning in her unique at nakaistilong damit. Sa kanyang pangitaas na kalahati, nakasuot siya ng fitted blue na halter na pangitaas at sinamahan niya ito ng isang scandalously maikling itim na palda. Hindi mapigilan ni Eric ang pagtitig sa kanya at mag-isip, nagsusuot ba siya ng mas matipid na damit kapag tag-araw? Ang tatlong babae ay sobrang cute at maganda na siya ay ganap na nabo sa kanila. Stacy, nagwo-workout ka na ba? Halos kasing perpekto na ng figure mo si Heidi ngayon, puno ng papuri si Eric para sa mga batang babae. Alam niyang mamahalin sila ng amo. Hindi niya tinawagan si Heidi dahil alam niyang wala ito sa tamang ugali para sa kailangan niya. Anong tinatitigan mo, pervert? Sigaw ni Stacy kay Eric. Sumakay silang apat ng taxi at pumunta sa isang club na tinatawag na Night Banco pagpasok nila sa dimly ilaw na venue, natatanaw na nila ang mga man and ayaw na magkakasamang umindayog sa ilalim ng neon lights. Lumapit sa kanila ang isang lalaking nakasuot ng mahabang itim na coat. Pambihira, hindi niya suot ang kanyang salaming pang-araw at nakikita nila iyon. Nawala ang isang mata niya. Mabilis na sumulyap ang isang mata na lalaki sa tatlong babae at gumiti. Napako ang mga mata niya kay Stacy at tinanong niya, Eric East. Classmate mo yan. Mabilis na pinakilala sila ni Eric. Boss, ito ang matalik kong kaibigan, si Stacy. Si Stacy, ito ang manager ng Night Banquet. Devon Boardman. Nang malinaw na hindi siya narinig ni Stacy, idinagdag niya, nagtatrabaho si Devon para sa sikat na pamilyang Stedman ng Baltimore. Alam ni Stacy ang reputasyon ng pamilya Stedman, at medyo nababalisa siya nang marinig niya na si Devon. Nagtrabaho para sa kanila. Dahil sa kanyang mga link sa pamilya Stedman, si Devon ay kilala rin sa Central District at nagkaroon ng marami. Madilim na interes sa negosyo. Nang makita niya ang kaba sa mga mata ni Stacy, gumiti si Devon at sinabing, ayos lang. Kung kaibigan ka ni Eric, eh, kaibigan din kita. If you need anything at all, just let me know. Pagpapatuloy niya, dahil nandito na ang lahat, akyat na tayo sa itaas. Pupunta tayo sa private rooms. Habang sinusundan nila si Devin sa ikatlong palapag, napansin ito ni Stacy na commandat sa isa sa mga waiter. Nadama ni Eric na napakahalaga at nasisiyahan sa kanyang sarili. Pagkapasok sa private room ay dinalhan agad sila ng waiter ng sampung bote ng mamahaling alak at marami. Mga plato na may prutas at iba pang delicacy. Nang makita ng mga babae ang waiter na nagbukas ng napakaraming bote ng alak, nakaramdam sila ng kaunting pagkabalisa. Kinakabahang sinabi ng isa, hindi ko kaya. Inumin mo, 17 pa lang ako. It's okay for tonight. Andito na ang amo ko, at pagmumukhaan mo ako ng masama kapag hindi ka umiinom. Isang baso ka lang. Diit ni Eric habang naglalagay ng baso ng alak sa harap ng dalaga. Terra, uminom ka ng konti, yaya ni Devin sa kanya habang sumisipsip ng alak. Habang ang bawat isa sa kanila ay umiinom ng ilang higop ng alak, ang mga batang babae ay nagsimulang mag-relax at mas kumpiyansa. Unti-unti, nang hindi namamaliin. Kung ano-ano ang ginagawa nila, parami silang uminom. Pagkalipas ng ilang oras, sila ay naging malabo at nalilito. At habang patuloy silang hinihikayat ng mga lalaki na uminom, sila ay nalasing. Hindi sila sanay uminom. Alak at nauwi sa sobrang dami. Umuupo si Devin sa tabi ni Stacy at hinayaang gumala ang mga kamay niya. Sa una, sinadyaman o hindi, marahang hinawakan siya ng kamay nito. Binti, nang hindi ito makalayo ay dahan-dahan nitong -dahan hinahaplos ang hita niya. Malakas ang loob na babae ni Stacy at nang mapansin niya ay agad niya itong pinarusahan. Igalaw mo ang kamay mo. I'm not doing anything, sagot ni Devin at iniwan ang kamay sa binti niya. Tumayo si Stacy at lumayo. Mahilig siyang magsuot ng mga pampaganda at sexing damit ngunit hindi ibig sabihin noon ay natulog na siya. Sa paligid, tumayo na rin ang dalawa pang babae, gustong umalis. Ngunit nang makarating na sila sa pinto, mabilis silang hinayla ni Devin pabalik sa kwarto. Itinulak niya si Stacy pababa sa couch. At hinawakan siya pababa. Pilit na nagpupumiglas si Stacy, ngunit hindi makalayo sa kanya. Lumapit ang ibang mga babae at sinubukang tulungan ang kanilang kaibigan. Ngunit siya ay masyadong malakas para sa kanila. Nagalit siya sa kanila, you stupid little girls, he shouted. Nangaasar lang kayo. Nagulat ang lahat, sinampal niya ito ng malakas sa kabila. Ang mukha, habang umiiyak siya, si Eric ay mabilis na nahilo. Hoy, Devon, anong ginagawa mo? Natatarantang tanong niya. Pamwesto siya sa pagitan ni Stacy at Devon. Eric, protektahan mo ako? Umiiyak na sabi ni Stacy na umaagos ang mga luha sa kanyang mukha. Mabilis na tumalikod si Eric para umalis, sabay sabing, Stacy, Tara, alis na tayo. Girls, samahan mo ako. Isang malupit na ngiti ang iminuwestre ni Devin sa apat na lalaki na nakatayo lang sa labas ng pinto. Sinugod nila si Eric at sinipa siya sa lupa, tapos tinapakan siya ni Devin at sinampal sa mukha. How dare you defy me? Sigaw niya sa mukha ni Eric. Kahit natakot si Eric sa mga lalaki, alam niyang kailangan niyang ipagtanggol ang mga babae. Sinubukan niyang mga twiran kay Devin. Ikaw, sabi ng mga babae nandito lang para manligaw. Sinabi mo na kulang ka sa mga manggagawa at gusto mo lang nabuhayin nila ang lugar A. Maliit, walang masamang nangyari sa kanila. Mumisi si Devin, ang tanga mo, akala mo ba hanggang dito lang sila? Tumawa siya at sinabi sa mga lalaki, gawin mo ang anumang gusto mo sa mga babaeng ito. Hindi mo na kailangang maghintay na sabihin ko sa iyo, anong gagawin? Hinawa ka ng isa sa mga lalaki ang braso ng isa sa mga babae at sinabing masama, kung Mabuting babae ka, sisiguraduhin kung mayroon kang magandang oras ngayong gabi, sinubukan ni Eric na bumangon para ipagtanggol ang mga babae, pabayaan mo sila. Kabanata 427 The Cavalry Arrives Galit na galit si Devin nang makita niyang tumatangging umatra si Eric at hayaan siyang magsaya. Mabilis niyang kinuha, isang bote ng alak at binasag ito sa ulo ni Eric. Nabasag ang bote, nagsaboy ng alak sa buong silid, at nahulog si Eric sa lupa. How dare you challenge me? Hihist habang naglalakad at sinipa si Eric sa ribs. Never mind. Let's have some fun, sabi ni Devin sa mga lalaki habang sinisimulan niyang haborin ang suot niyang sando na nagsisiwalat ng mabigat. May tato na katawan. Takot na takot ang tatlong babae habang nagkukumpulan at humahagulgol. Pero parang mas lalo silang umiyak, ang mas naging excited ang mga lalaki. Nakaramdam ng kilabot si Eric. Nagsisi siyang dinala ang mga babae sa club, ngunit wala siyang ideya kung ano ang gagawin o kung paano sila tutulungan. Alam niyang hindi opsyon ang pagtawag sa pulis. Masyadong makapangyarihan ang mga kaibigan ni Devon. Ang pulis ay hindi kailanman pupunta. Laban sa kanya, naisipan niyang tawagan ang mga magulang ng mga babae ngunit alam niyang hindi rin iyon makakatulong. Tapos naisip niya si Alex, Nakaramdam siya ng kislap ng pag-asa nang mabilis niyang pinadalhan ng text message si Alex. Pero nakita siya ni Devin bitbit -bit ang phone niya at sinigawan siya, damn it. How dare you try to contact someone? Siya lang. Ang kanyang takong sa telepono ni Eric at dinurog ito. Asterisk asterisk. Noon, alas 11 na at nasa apartment niya si Alex at naghahanda para sa pagpupulong ng mga magulang kinabukasan. Nahajap ng matanya ang text message ni Eric. Nabasa, Mr. Ambrose, tulong, pumunta ka agad sa ikatlong palapag ng night banquet. Gusto ni Alex na huwag pansinin ang mensahe. Sinubukan niyang i-text back pero nakita niyang naka-off ang phone ni Eric. Alam niya, kaagad na may mali, mabilis niyang tinawagan si Rufus at tinanong ang address ng night banquet. Sinagot agad ni Rufus ang address at tinanong kung may mali. Sinabi niya iyon kay Alex kung kailangan niya. Reinforcements, ipapadala niya kaagad. No, thanks, Rufus, but don't worry. Ako na ang bahala dito, sagot ni Alex. Alex, ingat ka. The Night Banquet is the Stedman family's territory, sabi ni Rufus kay Alex. May kakaibang nangyari ngayon, patuloy ni Rufus. Si Art Stedman ay bumisita sa aking ama ng personal. Siya ay napaka, magalang at sinabing dapat lutisin ng mga kaaway ang kanilang mga pagkakaiba sa halip na magpatuloy sa digmaan. Gusto niya ang Stedman at ang mga pamilyang Clifton na magtulungan sa hinaharap upang magtulungan ng sagayon ay wala na hinwaan sa pagitan natin. Ngunit ito ay isang pandaraya, hindi ba? Sumagot si Alex, sa palagay ko hindi ito isang daya. Sa palagay ko na pagtanto niya na ang kanyang pamilya ay kailangang magtrabaho kasama ang mga Clifton upang mabuhay. Dahil gusto nilang gumawa ng kapayapaan, mangyaring tawagan kaagad ang mga Steadman at sabihin sa kanila na ang ilan sa ating mga tao ay nasa. Ang Night Banquet at na sila ay nasa panganib. Hilingin sa kanila na tulungan sila, Mabilis na pumayag si Rufus na gawin ito. Hindi na nagabalang tumawag ng taxi si Alex bagkos ay dumiretso siya sa address na binigay sa kanya ni Rufus. Alam niyang makukuha niya, doon mas mabilis sa paglalakad. Sa daan, nakatanggap siya ng mensahe mula kay Rufus na nagsasabi sa kanya na tiniyak sa kanya ni Art na siya ang hahawak nito. Sa personal, sandaling inisip ni Alex kung ano ang motibo ni Art sa pagpunta ng personal ngunit hindi niya iyon pinag-isipan. Kung hindi sila tinulungan ni Art, Alex, Handang alagaan ito sa kanyang sarili. Naghahanda ng matulog si Art nang makatanggap siya ng tawag mula kay Rufus Clifton. Naisip niya na maaaring ito ay mabuti. Pagkakataon na makapiling si Alex, gayon pa sa kanyang bathrobe, inutusan niya ang kanyang driver na ihanda ang kotse upang pumunta sa gitnang distrito. Ito ang unang pagbisita niya sa night banquet at habang papunta doon, medyo nabahala si Art. Alam niyang meron si Alex, Personal na hiniling na tumawag si Rufo sa mga Stedman para sa tulong. Hindi niya alam kung ano ang problema ngunit naramdaman niya ito. Dapat ay isang bagay na napakahalaga. Marahil ay isang bagay na sapat na malaki upang sirain ang buong mundo sa ilalim ng lupa. Baltimore. Napilitan siyang pumunta doon ng personal, determinadong gawing kaibigan si Alex mula sa isang kaaway. Ang buong kinabukasan ng, baka umasa ang pamilya niya dito. Nang malaman niyang si Devin Boardman ang manager ng Night Banko at pinatawag siya ni Art kay Julian pero siya. Hindi makalusot, may nangyari talagang masama, hindi ako makausap kay Devin sa phone, after Chris's accident, he's. Ang pinsa na si Julian ay dumating upang magtrabaho kasama ang pamilya Stedman. Ang totoo ay kahit na siya ay mula rin sa isang mahusay. Pamilya, ang mga duvent ay hindi gaanong mayaman o makapangyarihan gaya ng mga Stedman. Siya ay napakaambisyon at nagkaroon. Nagdesisyon siya na balang araw ay mamanahin ang mga ari-arian ng pamilya Stedman bilang kapalit ng namatay niyang pinsan. Sa layuning iyon, siya ay desididong mapabilib si Art at gawin ang anumang ipagawa sa kanya. Nakaupo sa likod ng sasakyan, nakaramdam ng kaba si Art. Nagsimula siyang sumigaw ng utos kay Julian, bilasan mo. Kumuha ka ng mga lalaki at palibutan agad ang club. Bilasan, ang aking pamilya ay hindi kayang bayaran ng anumang bagay na magkamali ngayon. Ang kinabukasan ng aming pamilya ay, sa iyong mga kamay, pakiramdam niya ay napaka-urgent ng sitwasyon kaya hindi man lang siya nagaksaya ng oras para magbihis. Pijama at robe, sineseryoso niya ang pag-aalala ni Alex. Nakita ni Julia ng gulat sa mukha ni Art at nakaramdam siya ng matinding sama ng loob kay Alex sa pagkakaroon ng ganoong kapangyarihan sa pinuno. Ng pamilya Stedman, hindi niya lang maiwasan, ngunit alam niyang kailangan niyang lunokon ang kanyang galit at gawin ang kanyang tiyuhin inutusan. Asterisk asterisk, sa private room, nasuntok ng malakas ang isang mata ni Eric na nakapikit at halos hindi na niya makita. Nakahiga siya sa sahig at pilit na namamalayan. Ang sigaw ng tatlong babae ang nagpabilis ng tibok ng puso niya. Mariin niyang ikinuyom ang kanyang mga kamao at napuno ang kanyang mga mata. Luha, dinala niya ang mga babae doon, at kung masasaktan sila, kasalanan niya ang lahat. Iniisip niya, hindi rin kami. Malayo sa tinitirhan ni Alex, sana nakuha niya yung message ko. Makalipas ang dalawang minuto, dumating si Alex sa club at derdiretsyong tumakbo sa ikatlong palapag. Siya ay kumukulo sa paglipas ng pagkabigo bilang. Isa-isa niyang binuksan ang mga pinto, hinahanap si Eric. Sa wakas, narating niya ang pintuan ng pribadong silid at bigla siyang nakaamoy ng pamilyar na amoy. Ipinaalala nito sa kanya ang mga mag-aaral ng class 6. Marami sa mga batang babae sa klase ang gustong makipaglaro sa makeup at pabango at madalas ay nagiiwan ng malakas na bango sa silid aralan. Dalawang malalaking lalaki ang nakatayo sa pintuan, parehong mukhang pumped at agresibo. Gustong humingi ng tulong ni Alex pero, walang ibang tao sa paligid. Umalis ka na, hindi ka pwedeng pumasok, sabi ng isa sa mga lalaki. Nilumpasan siya ni Alex at sinipa ang pinto. Pagtingin niya, nakita niya si Eric na nakayuko sa lupa. Galit na galit si Alex habang sinuntok ang security man. Bumagsak ang lalaki sa lupa at tumalsik ang isang bibig ng dugo. Pagkatapos, hinawakan ni Alex ang pangalawang lalaki at inihagi sa gitna ng dance floor. Sigaw nung lalaki nung, narinig niya ang magkabila niyang shin bones na pumutok sa sahig. Sa kaguluhan, malakas na itinulak ni Alex ang pinto kaya, Naputol ito mula sa mga bisagra nito at bumagsak sa sahig ng may kabog, nang marinig ni Eric ang ingay at tumingala upang makita ang tanyang guro, si Mr. Ambrose, na humahakbang papasok sa silid, halos umiyak siya, out na may kaluwagan, sinugod ni Alex ang mga batang babae na nakikipaglaban pa rin kay Devon at sa iba pang mga lalaki, ang mga damit ni Stacy noon punit-punit, at napiunit din ang damit ng ibang babae, kung dumating man si Alex maya-maya pa ay nagkaproblema na sila. Kabanata 428 The Rescue Sa sobrang takot ni Stacy, nanginginig ang buong katawan niya. Pulang-pula ang kanyang mukha at tumutulo ang kanyang mga luha. Mga pisngi, Mr. Ambrose, help us, humic ang tatlong babae. Mr. Ambrose, nagpatawag ka ba ng teacher? Bulalas ni Devon, natawa siya nang makita si Alex na humakbang palapit sa kanya. Si Alex ay parang isang nagnangalit na toro. Bihira siyang magalit mula ng magtrabaho sa paaralan, ngunit ang sandaling iyon ay isang pagbubukod. May ilang bagay na nagpapula sa kanya, at nangunguna sa listahan ng pananakit sa mga batang babae. Usecom, sigaw ni Alex sa pagitan ng kanyang mga ngipin. How dare you confront me? You're just a school teacher, tumawa si Devin, at saka pumalakpak. Alam niya iyon, may isang dosenang mga tauhan niya sa labas sa koridor na may hawak na mga machete sa kamay na naghihintay lamang sa kanyang utos. Si Eric at ang tatlong babae ay hindi kailanman nakaramdam ng takot. Nang ihina ang mga paa nila at tensang ang mukha. Si Mr. Ambrose ay humaharap sa isang dosenang matitigas na lalaki na may mga patalim. Walang paraan para manalo siya. Nakaramdam ng desperada si Eric sa panghihinayang. Hindi lamang ang kanyang tatlong kaibigan ang masasaktan, ngunit ngayon ay si Mr. Ambrose ang masasaktan. Magdulce din. Ha, hinahangaan ko ang iyong dedikasyon, guro, ngunit ngayon ito ay mali. Mga estudyante sa harap nyo, natatawang sabi ni Devon. Pagkasabi niya nito ay namutla si Eric at ang tatlong babae. Ibinigay na nila ang lahat ng pag-asa na maligtas. Bagamat alam nila na si Mr. Ambrose ay makapangyarihan, walang paraan na mailigtas niya sila mula sa napakarami. Mga lalaki, kill him, sabi ni Devin sa mga tauhan niya at winagayway niya ang kamay sa direksyon ni Alex. Bumaba ang isang machete patungo sa ulo ni Alex. Buti na lang, naramdaman niya itong paparating. Hinawakan niya ang kwelyo ng kanyang attacker. Isang kamay at inihagis siya sa lupa. Pagkatapos, ganoon din ang ginawa niya sa isang lalaking sumugod sa kanya gamit ang isang espada. Sinubukan ng isa pang lalaki na sumalakay, at kinuha ni Alex ang kanyang kutsilyo mula sa kanya at ginamit ito upang magtamo ng malalim na sugat sa lalaki. Dibdib, napaungol ang lalaki sa sobrang sakit. Sa loob ng ilang minuto, ilang mga tauhan ni Devin ang nakahandusay sa lupa at may malubhang pinsala. Matigas ka para sa isang guro, sabi ng isang masamang boses. Lumingon si Alex para makita ang nguso ng baril na nakatutok sa mukha niya. Tingnan natin, Magaling kang manlalaban, pero kaya mo bang pigilan ang isang bala? Sabi ni Devin habang tinatanggal ang safety trigger at tinutukan. Diretso kay Alex, gusto mo pa bang lumaban? Nakangisi niyang tanong. Tumibok ang puso ni Eric. Nakaramdam siya ng kislap ng pag-asa nang makita niya si Mr. Ambrose na nakikipaglaban sa mga lalaki ng buong tapang. Ngunit kahit isang bala ay hindi niya napigilan. Gayunpaman, tila hindi natatakot si Alex sa pistol. Sa halip, dahan-dahan siyang lumapit kay Devon. Walang pag-aalinlangan, pinaputok ni Devon ang baril. Dalawang putok pa at nagsimulang tumawa si Devon, tapos biglang nanlamig sa hindi makapaniwala. Hindi pa bumagsak sa lupa o huminto man lang si Alex. Gumagalaw pa rin siya papunta sa kanya. Kinusat ni Devon ang kanyang mga mata sa pagkalito. Nawala ba ang bala? Ano sa lupa ang nangyari? Hinawakan ni Alex ang leeg ni Devin at itatapon na sana siya sa lupa ng biglang, lahat sila ay nakarinig ng malakas na ingay. Mula sa labas ng kwarto, tapos naging tahimik ang lahat. Ano ang nangyayari? May sumigaw mula sa labas ng pinto. Lahat sila ay tumangala para makita si Art na nakasuot pa rin ng robe, nagmamadaling pumasok sa silid na sinundan ng malapitan ni Julian. Nang makita ni Devin sina Art at Julian na, nagmamadaling pumasok, mukha siyang gama ng loob at nagpapasalamat. Nakaramdam siya ng kasiyahan na pinuntahan nila. Iligtas siya ng personal. Dapat nila siyang pahalagahan. Siya gloated, ha? Ang aking amo ay narito upang iligtas ako. Kung papatayin mo ako ngayon, ikaw ay magiging. Inilibing kasama ko. Daan-daang tao ang nasa likod ni na Art at Julian. ibang ang suot nila kay Devin, in some kind of uniform Mukha silang malakas at mabangis. Ano ang nangyayari? Hiling ulit ni Art. Nanginginig ang boses niya sa galit. Art, ito ba ang mga sundalo mo? Tanong ni Alex, iniisip na kung dumating din ang mga tao ni Art para makipaglaban ay isang madyugo. Labanan at maraming tao ang masasaktan. Ngunit nang tingnan niya ang mukha ni Art, nakita niya ang bakas ng gulat na hindi pa niya nakita doon. Tumingin si Art kay Alex at mabilis na lumapit sa kanya. Aniya, mister. Alex, naging malaking hindi pagkakaunawaan ang lahat. Nang marinig ko ang nangyayari ay agad akong lumapit hindi man lang ako tumigil sa pagbibihis. Alex, maniwala ka sa akin, ito. Ang club ay hindi direktang pinamamahalaan ng aking pamilya, ngunit narito ako upang tumulong na ayusin ang gulo na ito. Natahimik ang lahat, si Eric at ang mga babae ay muling naging umaasa at nasa sabik. Ang panunood ng pakikipaglaban ni Alex ay ginawa nila. Kaya na ngunit nang makita kung gaano kagalang-galang nakausap ni Mr. Stedman si Alex, sa wakas ay nakita nila ang buong larawan. Kailan? Napagtanto nila na ang kanilang guro, si Mr. Ambrose, ay si Master Alex, ang sikat na martial arts fighter, nakaramdam sila ng labis na kagalakan. Napaluha si Eric sa kaligayahan. Napakarami na nilang narinig tungkol sa mga kabayanihang tagumpay ni Master Alex at sa kanyang napakatalino na kasanayan sa pakikipaglaban kaya napuno sila. Nang may kumpiyansa, nadama nilang sigurado sila na ililigtas niya sila, nang makita ng mga tauhan ni Devin na naging mapagpakumbaba si Art sa guro at nambobola pa siya, sila ay nagulat, ngunit ang kanilang amo na si Devin ay gumagalang din kay Art. Kaya kaninong panig si Art Steadman. Labis silang nataranta, pagkatapos ay naalala nilang narinig nila ang tungkol sa isang kilalang martial arts hero na tinatawag na Master Alex. Siya kaya ang girong ito. Kasabay ng kalampag ay nahulog ang isang machete sa lupa. Pagkatapos ay sumunod ang lahat ng mga tulisan at ibinaba ang kanilang mga armas. Sila ay, alam na alam niya ang reputasyon ni Master Alex at natakot sa kanya. Boss, boss, tulungan mo ako, sigaw ni Devin sa kawalan ng pag-asa. Naiini si Julian nang marinig ang sigaw ni Devin para humingi ng tulong. You useless bastard, naisip niya. Hindi lahat ay natatakot, ikaw. Pasuray-suray na tumayo si Devin at sinabing, ayos lang, susuko na tayo. Takot na takot siya kay Alex. Ayaw niya kay Alex, pakiramdam na mayroong anumang dahilan upang ipagpatuloy ang laban. Galit na galit siya kay Julian at Art dahil sa hindi pagtulong sa kanya, pero iyon. Sana maghintay. Sinubukan niyang humingi ng tawad kay Alex. Mr. Ambrose, I'm really sorry. I was wrong. Please, forgive me na nakiusap siya. Nagulat si Eric at ang tatlong babae sa lakas na tila hawak ng kanilang buro. Binitawan ni Alex si Devin at inihagis sa lupa. This for our my students, sabi niya sa malamig na boses. Gulat na tinignan ni Art ang apat na estudyante. Master Alex, ay, nauutol na sabi ni Julian habang sinusubukang magpaliwanag. Pero hindi na siya hinintay ni Alex na matapos. Lumapit siya at sinampal sa mukha si Julian. Tinakpin ni Julian ang mukha at nakahinga ng maluwag. Nagpakawala rin si Art ng hiningang kanina pa niya pinipigilan. Siya, Yumuko at sinabi sa sarili na maswerte siya. Dahil si Julian lang ang sinaktan ni Alex, malabong mapupunta ito. Patayin ang alinman sa kanila. Kabanata 429 Eric learns a lesson. Parehong natatakot sina Julian at Art kay Alex, ngunit pagkatapos niyang sampilan si Julian sa mukha, sigurado silang papayag siya. Pumunta sila, ang klabay bahagi ng kanilang business empire ngunit ang katotohanan na papakawalan niya sila sa isang sampal lang. Nagpakita na hindi siya naghinala na ang pamilya Stedman ang nasa likod ng nangyari sa mga babae. Dapat meron siya, napagtanto na wala silang alam tungkol dito at hinding hindi nila ito kinukonsinti. Kumbinsido si Art na tama siya. Linisin mo ang kwarto, biglang utos ni Alex. Kinawaya ni Art ang kanyang kamay at siniguro ng kanyang mga tauhan na makaalis na ang lahat. Lahat sila ay masayang umatras pababa sa unang palapag kung saan. Nagpaparty pa ang mga tao. Siyempre, Naiwan si Devin at ang mga tauhan niya sa private room Pitong tao ang natitira Hinawi ni Alex ang kurtina sa bintana at ibinalot ito sa balikat ng tatlong babae para takpan sila Kung saan ang kanilang mga damit ay napunit mula sa kanila Hindi alam ng tatlong babae at ni Eric ang sasabihin Kinakabahan, ngunit tuwang-tuwa, sinabi ng isa sa mga batang babae, salamat sa pagtitipid Kami, Master Alex, puno ng paghanga ang boses niya Call me mister Ambrose, mahinang sabi ni Alex. Palagi niyang hinihinaan ang boses at malumanay na nakikipag-usap sa kanyang mga estudyante. Tumanggaw si Eric at ang mga babae. Mga mag-aaral, handa na ba kayong umuwi? Lumingon si Alex at sumenya sa labasan. Pagkatapos ay lumingon siya at sinimangutan si Art at Julian. Ibinaba ni Art ang kanyang ulo. Ang totoo ay palagi siyang mababa ang profile at hindi pa siya nakakatapak sa alinman sa kanyang pamilya. Mga lugar ng libangan. Ang araw na iyon ang unang pagkakataon na nakapasok siya sa loob ng night banko at hindi siya maaaring magkaroon. Alamang anumang bagay tungkol sa kung ano ang nangyayari doon. Ipapaliwanag na sana niya ang lahat ng pumasok si Julian at sinabi. "Nagmamadali, Master Alex, wala talaga akong alam dito. Hinding-hindi ko hahayaang hawakan ng sinuman ang mga estudyante." Devin, inayos ang lahat ng ito sa aming likuran. "Sige, Stacy, I want you to take the girls out for a minute, sabi ni Alex. Malinaw na may malapit ng mangyari. Mangyari na ayaw niyang makita nila. Masunaring lumabas ang mga babae at sumama sa kanila si Eric. Ngunit sinundan ni Alex si Eric at hinawakan ang braso nito. Sabi niya, Eric, manatili ka, may kailangan kang matutunan. Spare me, Mr. Ambrose, I know I did wrong. Malinaw kay Eric na may problema siya. Walang sinabi si Alex. Paimpol niyang hinawakan sa balikat si Eric at binigyan siya ng masamang tingin. Yung iba binigay sa kanila, space, at walang nakakarinig kung ano ang sinabi ni Alex kay Eric. Pagkatapos ng limang minuto, bumalik si na Alex at Eric sa iba pang grupo. Tumanggaw si Julian kay Alex bilang paggalang. Okay, I'm done, sabi ni Alex kina Art at Julian. Iiwan kita para harapin ang iba. Ang club na ito ay sa iyo, pamilya. Ngunit kailangan mong pag-isipang mabuti ang mga kahihinatnen ng isang bagay na tulad nito na nangyayari sa aking mga mag-aaral sa isa sa mga venue mo. Magalang nasabi ni Art, huwag kang mag-alala, sinisiguro ko sa iyo na hindi na ito mauulit. Sa hinaharap, sisiguraduhin kong lahat. Ang aming mga negosyo ay kagalang-galang at tinatrayto ang lahat ng mabuti. Kung nalaman kong may hindi magandang nangyayari sa alinmansa, ang aming mga club, haharapin ko ito kaagad. Tuwang-tuwa si Art sa mga nangyari. Pakiramdam niya ay sinamantala niya ng husto ang sitwasyon para manalo. Respeto ni Alex, malungkot na sinunda ni Eric si Alex palabas ng pinto. Hindi naglakas loob si Stacy na tanungin siya kung ano ang nangyari kay Alex, ngunit binigyan niya ng nagtatanong na tingin si Eric. Napatango si Eric ng pilit. Patay na ba si Devin at ang iba pa? Tanong niya, badly beaten na sagot ni Eric. The girls all became very pale. Nang nasa labas na sila ng club, pinapit ni Alex ang balikat ni Eric at sinabing, Eric, naiintindihan ko kung ano ka. Sino subukang gawin? Ngunit subukang tandaan na ang mga bagay ay hindi palaging ayon sa kanilang hitsura. Kunin ang aking payo, subukang maging isang desente at kagalang-galang na tao at laging gawin ang tama. Medyo natulala si Eric, alam niya kung gaano siya katanga at walang muwang at siniguro niyang kabisado niya ang bawat isa. Salitang sinabi ni Mr. Ambrose sa kanya. Alam niyang hinding hindi masusupol si Master Alex ng mga taong katulad nila. Ang ideya ay katawa-tawa. Hanggang sa sandaling iyon ay napagtanto niya at ng mga babae na ang taong pinakakarapat dapat sa kanila. Paghanga ay ang isa na tumayo sa kanilang tabi. Hindi sila makapaniwala na may gustong lumaban. Master Alex, ngayon, lubos nilang naunawaan ang ginawa ni Mr. Ambrose sa paaralan at natanto nila na sinadya niyang. Pagpapanatiling mababang profile. Bumalik tayo at humingi ng tawad kay Mr. Ambrose. Mapalad tayo na handa pa rin siyang iligtas tayo pagkatapos ng ating ginawa. Nakikipaglaban sa kanya kamakailan, iminungkahi ni Eric. Nakahanap na silang lahat ni Alex ng taxi, kaya nagkaroon sila ng magandang pagkakataon na ipahayag ang kanilang nararamdaman sa sasakyan habang nasa daan. Bumalik sa paaralan. Asterisk asterisk. Kinaumagahan, bumangon si Billy bago magumaga Naghintay sila ni Leonard sa labas ng gate ng paaralan upang tingnan kung ang mga magulang nang plus 6 na talaga ang dadating sa meeting. Habang naghihintay sila, nakita nilang maraming estudyante ang dumarating ngunit walang mga magulang. So this is the great parents meeting that Alex proud about. It really is impressive, sarcastic sabi ni Billy. Ang kanyang, malamig at malupit ang ngiti. Bago pumasok sa paaralan, sinabihan niya ang security guard na ipaalam kaagad sa kanya kung... May dumating na mga magulang. Pagkatapos, tinawagan ni Billy ang kanyang tiyuhin at tinanong siya tungkol sa isa sa mga magulang, si Ronald Cartwright, at kung ano ang kanyang schedule. Dapat ay tulad ng araw na iyon. Nang mabasa ng kanyang tiyuhin ang schedule ng miyembro ng konseho, natawa si Billy. Mr. Cartwright ay wala sa Central District sa araw na iyon. Siya ay malayo sa Baltimore sa kanyang trabaho at walang binanggit nang isang pulong sa paaralan sa kanyang listahan ng mga pakikipag-ugnayan. Sa paghusga sa kanyang schedule, tinansya ni Billy na kung babalik si Mr. Cartwright sa Central District sa buong araw na iyon. Hindi hanggang hapon. Ang usapan ni Alex tungkol sa pagpilit sa lahat ng mga magulang ng mga mag-aaral ng class 6 na pumunta sa isang pulong ay malamang na nagyayabang. Ito, ay ganap na imposible. Nang malaman ni Billy ang impormasyong iyon, nakaramdam si Billy ng labis na kasiyahan at medyo gumaan. Asterisk asterisk, Pagkatapos makipag-chat sandali kay Alex, pumunta si Lin sa class 6. Ngunit nang pumasok siya, tinanong niya kung mayroon ba siyang napunta sa maling silid aralan. Kadalasan, kapag pumunta siya sa class 6, naririnig niya ang bedlam mula sa ibaba sa dulo ng koridor. Minsan, pumasok pa siya sa silid aralan upang hanapin si Lance Cartwright at ang isang grupo ng kanyang mga kaibigan na naninigarilyo kasama nila. Nakataas ang mga paa sa mga mesa. Noon pa man ay nagagawa ni Lee na ko ng kanyang galit at tiniis ang kanilang mapanghimagsik na pag-uugali. Masyado siyang natakot, napunta sa maling panig ng mga ito, ngunit natagpuan niya ang kanyang sarili na kinukwestiyon ang kanyang pagnanais na magpatuloy sa pagtatrabaho sa loob ng edukasyon. Nagpatuloy siya sa paggulo sa kanyang mga aralin sa mga estudyante na hindi gaanong napapansin. Ngunit noong araw na iyon, natigilan siya nang itulak niya ang pinto. Tumayo ka para sa guro, sigaw ni Eric, at pagkatapos ay tumayo ang lahat ng mga estudyante at magalang na tumingin kay Lin habang siya. Naglakad papasok, lahat ay nakasuot ng uniforme sa paaralan, at maging si Stacy na laging naka full makeup ay payak ang mukha, sila. Parang mga ordinaryong estudyante lang. Tumawag pa si Eric, good morning, MS. Bowen. Bumalik kay Lin ang matagal nang nawawalang hilig sa pagtuturo at sumengot siya, pakiramdam niya ay may iyak na siya. Gayunpaman, naging maingat din siya at hindi pinapansin ang anuman. Natatakot siya na isa lang itong kalokohan o na siya ay lumalakad sa isang bitag. Ang magandang pag-uugali mula sa class anim na ay masyadong kakaiba. Sampung minuto sa klase, nagsimula siyang mag-relax dahil lahat ay nasa kanilang pinakamahusay na pag-uugali. Sila ay, pakikinig sa klase ng may taos puso at matulungin na mukha. Ngunit bagamat mapayapa ang buong umaga sa paaralan, walang bakas ng mga magulang na sinadya dumedalo sa pulong. Kabanata 430 Give Us Your Money Tiniyak ni Billy na matuntin niya si Alex at sinabing may pakunwering sinseridad, Mr. Ambrose, anong nangyari sa mga magulang ng plus Anim? Bakit hindi lahat dumating? Pagpapatuloy niya, are you still hoping that they might come this afternoon? Sa halip, ang mga pagpupulong ng mga magulang ay karaniwang ginaganap sa umaga, kaya kumalat ang balitang iyon sa buong paaralan. Wala ni isa sa mga magulang ang nagabala na pumunta sa class anim na meeting. Ano ang kinalaman nito sa iyo? Putol ni Alex habang tumalikod at naglakad palayo. Tumingin si Billy sa likod ni Alex at umungol, "Mr. Ambrose, huwag mong kalimutan ang pangako mo sa principal na kukunin mo ang lahat ng mga magulang na dumalo sa pulong. Kung hindi mo tutupere ang iyong pangako, akala ko ay matatanggal ka on the spot." Nasiyahan si Billy na nakuha niya ang huling salita. Tapos nagring yung phone niya. Si Leonard ang galit na nagsabi sa kanya, Billy, may nangyayari. Halika sa gate ng school at, tingnan mo sa sarili mo. Asterisk asterisk, sa sandaling iyon, sa labas ng gate ng paaralan, si Leonard ay nanunood ng ilang mamahaling sasakyan, lahat ay may personalized na numero. Mga plato, sunod-sunod na nagmamaneho papunta sa bakura ng paaralan. Ang bawat solong kotse ay lubhang mahalaga, at lahat sila ay minamaneho ng mga chuper. Puminto ang isang partikular na kotse at lumabas si Ronald Cartwright. Parang hindi siya masyadong masaya. Kababalik niya lang, mula sa isang business meeting nang makatanggap siya ng imbitasyon na pumunta sa isang pulong sa paaralan. Nag-aatubili siyang pumunta, dahil nandoon din siya noong nakaraang araw. Pagkababa ng sasakyan, nabuhayan ng loob si Ronald nang makita ang ilan pang sasakyan na kinikilala niyang pag-aari ng ilansa. Ang pinakamahalagang pamilya sa Baltimore. Nadama niya na ang pulong ay dapat na mahalaga para sa gayong makapangyarihang mga pamilya na dumalo. Isang kahangahangang mukhang lalaki ang lumapit sa kanya at nagsabi, Miembro ng konseho, nandito ka ba para sa pulong? Anak mo ba? Nag-aaral din sa klas 6. Hello Mr. Chapman. You're such a busy man, I didn't expect you to be here. It's wonderful that you could make it. May gusto sana akong kausapin sa'yo, sagot ni Ronald. Marami nang narinig si Ronald tungkol kay Antonio Chapman at matagal na niyang gustong makilala. Tila, ang lalaki, ay gumawa ng isang pambihirang kontribusyon sa isang tiyak na larangan ng agham at teknolohiya. Ang Central District Council, ay sabik na ipakilala ang partikular na uri ng teknolohiya sa kanilang distrito at umaasa sila na si Mr. Chapman. Baka pumayag na maging sponsor. Hindi niya inaasahan na makikilala siya sa pulong ng mga magulang at naramdaman niya na ito ay isang Magandang pagkakataon para kunin siya. Karamihan sa mga magulang ng mga mag-aaral sa klas 6 na ay nasa mataas na lugar sa isang larangan sa loob ng Baltimore at sila. Nalulugod sa pagkakataong makipagkita sa iba pang mahalagang tao. Si Mr. Chapman ay isa sa pinakamayamang tao sa Central District at lahat ay nalulugod na makita siya doon. Siya ay medyo isang binata na nag-aalaga sa kanyang sarili at ipinagmamalaki ang kanyang hitsura. Nang makita niya si Ronald Cartwright. Magalang niyang bati ngunit pagkatapos ay tumalikod na nakakross arm, malinaw na naghihintay ng mas importanteng tao. Kausapin si, isa-isang dumating ang mayayaman at makapangyarihang mga tao ng Baltimore. Pagdating ni Billy sa gate ng school ay napatulala siya sa nakita. Hindi siya makapaniwala sa napakaraming tao. Mataas na katayuan ay nagtipon para sa isang pulong ng mga magulang. Walang lakas ng loob na lumapit si Billy sa kanila, pero pinagmamasdan niya mula sa malayo ang inggit. Isang mayamang lalaki na kilala sa Central District bilang King of Shares ang nagsasabi sa sinumang. Matikinig, well, I'm malapit ng mamuhunan ng isa pang bilyon sa stock market. Titingnan ko sana ang kamakailang nakalistang mga stock nang nakatanggap ng imbitasyon sa pulong na ito. Sinabi sa akin ni Mr. Alex na ikinararangal niya na dumalo ako ngunit syempre na walang sabi-sabi. Tumango ang lahat at sinabing, iisa lang ang sinabi sa amin, nandoon silang lahat dahil naniniwala sila na mayroon sila. Inimbitahan ng sikat na martial arts champion. Wala sa kanila ang nangahas na tumanggi. Lahat sila ay napakalakas na mga tao na nakasanayan na, ngunit ni isa sa kanila ay walang nangahas na tumanggi. Imbitasyon ni Alex, lahat sila ay nanatiling may kaalaman at alam kung gaano kagalang-galang si Alex sa martial arts circles ng Amerika. Bagamat wala, sa kanila ay may anumang mga interes sa negosyo na konektado sa kanya, ang kanyang reputasyon ay nalampasan ang mundo ng negosyo, at walang sino man. Naglakas loob na tanggihan siya. Nandito ang bawat solong magulang ng mga mag-aaral sa klas 6. Kumigit kumulang apat na pong magulang ang dumating sa mataas na paaralan ng Oakridge para sa pulong at ang punong guro ay nakatayo sa pintuan upang bumati. Bawat isa sa personal. Gayunpaman, ni isa sa kanila ay hindi naglaan ng oras para kilalanin siya. Dirdiretso lang silang naglakad. Lampas sa kanya, para sa kanila, ang isang punong guro sa mataas na paaralan ay walang kahalagahan. Para naman kay Billy, ang direktor ng edukasyon, hindi siya gaanong mahalaga. Tumayo siya at pinagmasda ng pagdating ng mga magulang. Sa di kalayuan halos berde na ang mukha niya sa inggit. Bakit dumating kayong lahat? Tanong niya sa sarili. Ano bang meron kay Alex na kayang gawin ng mga makapangyarihang lalaking ito ang gusto niya? Dahil sa galit at selos ay naging magulo ang utak ni Billy, at hindi na siya makapag-isip ng maayos. Noong araw, Alex, ay isang kaawa-awang paunan. Ano ang nangyari? Sa totoo lang, kung tinanong niya ang kanyang tiyuhin, maaari niyang malaman kung sino si Alex, na sisigot sa kanyang mga tanong. Ngunit si Billy ay hindi sapat na lohikal upang isipin iyon. Ang tanging magagawa niya ay tumayo at manood mula sa malayo, nanginginig sa malamig na hangin. Dumaan si Lynn at nagkataon na napasulyap si Billy at Leonard na nakatingin sa mga magulang na may mga ekspresyon. Puro inggit, she told them. So parang tinupad ni Alex ang pangako niya sa principal. Oo nga pala, kayong dalawa. Nakakaawa talaga. Si Alex ay isang mas mabuting tao at isang mas mahusay na guro kaysa sa alinman sa inyo. Laking gulat ni Billy na binalingan siya ni Lynn ng ganoong kamandag. Siya ay karaniwang matyaga at magalang. Lynn, Sinimulan niyang sabihin, ngunit pinutol siya nito. Shut up, Billy. I don't want to hear another word. I really despise the pair of you. Your Parehong ganap na kahihiyan sa paaralan at sa pagtuturo, tumalikod siya at naglakad palayo. Asterisk asterisk, sa conference room, kasi simula pa lang ng class 6 parents meeting. Ito ang may pinakakahanga-hangang lineup ng mga magulang. Sa kasaysayan ng Oak Ridge High School. Mr. Ambrose, nagdaraos ka ba ng pagpupulong para talakayin kung paano ayusin ang nakakagambalang kapaligiran sa klas 6 at upang? Bigyan ang mga magulang ng karagdagang impormasyon tungkol sa kung gaano kahusay ang pag-aaral ng mga bata. Masiglang tanong ng isang magulang. Hindi, sagot ni Alex, ang layunin ng class meeting na ito ay mangulekta ng mga donasyon mula sa inyong lahat. Ang mga mag-aaral, na mukhang kinakabahan, ay nagsimulang magmukhang medyo mas nakakarelaxed. Kung iyon lang ang pagpupulong. Tungkol sa, wala silang dahilan para mag -alala. Lahat ng mga guro at estudyante mula sa buong paaralan ay nakatingin kung sinong mga magulang ang pupunta sa pagpupulong at lahat sila ay humanga na si Alex ay nakakadalo sa bawat isang klase anim na magulang na dumalo. Ito ay nagkaroon ng hindi kailanman nakamit bago. Isang guro na nagtatrabaho ng husto sa loob ng maraming taon ay bamantong hininga, kumbinsido ako na walang guro ang makakagawa. Ito, sobrang naantig din ang prinsipal. Ang tagumpay ng pagpupulong ng mga magulang ay tiyak na magtataas ng reputasyon ng Oak Ridge High School, na magiging mabuti para sa paaralan at bawat guro at mag-aaral doon. Hinarap ni Alex ang mga magulang. Salamat sa inyong lahat sa pagpunta, alam kong lahat kayo ay abala. Tinawagan ko na ito, pulong upang talakayin ang iyong mga responsibilidad bilang magulang. Ang mga magulang ng mga mag-aaral sa klas 6 na ay kabilang sa karamihan. Matagumpay at pinakamayaman sa lahat ng mga magulang. Sa kasamaang palad, ang mga mag-aaral ng klas anim ang iyong mga anak, ay ang pinaka. Nakakagambala sa paaralan. Para sa mga kadahilan ng ito, nais kong bigyan ka ng lahat ng pagkakataong gumawa ng positibong kontribusyon. Sa paaralan, ang mga donasyon ay lubos na tinatanggap. Ito ay magpapahintulot sa iyo na makapagpahinga sa kaalaman na iyong tinutupad. Ang iyong mga responsibilidad bilang magulang. Natahimik lahat ang mga magulang. Para silang mga bata na tumatanggap ng batikos mula sa kanilang mga magulang. Kung hindi mo magampanan ang iyong mga responsibilidad bilang magulang, mapipilitin akong dalhin ang bagay sa sarili kong mga kamay. Naniniwala na lahat kayo ay mahuhulaan kung ano ang maaaring mangyari. Hindi nagpapigil si Alex. Nilinaw niya kung ano ang iniisip niya tungkol sa mga magulang at hindi natatakot na banta sila pagbibigay ng mga donasyon sa paaralan upang makabawi sa pinsalang idinulot ng kanilang mga anak iyon ang naging plano niya para sa pagpupulong ng mga magulang sa lahat ng panahon ituloy po natin sa susunod na kabanata please like and subscribe for more videos maraming salamat po